Mataperti naman talaga. Dali po. Nabiling ko na kung gilas dito sa basketball court. Ano ginilas ba? Tayo lagi. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang mga putahe ni Manny Bilihan na ay nakabuto hindi tabato, no? totoong putahe. Pero ang mga DJ Ako tabato na ni programa, Diretso. Si ang Lapawan. mga tinuod Isa kaya na natabo. mandirigma. Oo, si... Ang mga putaheng inyong paminawan, dili tinuod, Nakuhaan o yun yung dili ano. mapalit. Pero nagkuha Ito sa og Mercury Drug po. inspirasyon Itong isa ni Kuan. sa mga tinuod Oo. na pagkaon. Ano siyo? Kumusta na mo niya? Apan, kung matilawan, Okay na mo? kalawi ang Mustang imong linaw niyo da. Quick and easy. Na hindi ka manok na isabong. Ay, anak, ang putahe. Putahe Secret. ni Manny. 100 grams of wheat flour. Ano siyo? Kumusta na mo? And just a pinch of salt. Okay kayo. Onion, oil, sugar, and celery. This is fantastic cooking show. Kini ang akong tugkaran. Hindi man siguro na mo intro. Oras mga kapamilya! 7:04! Sa sayong kabuntagon, aniyan na po ng putahin ni Manny karong buntaga mga kapamilya. Please welcome Senator Manny Pacganern! Para sa'yo, ang loto na to. Para sa'yo, ang loto na to. Hindi ako sosoko, isisigaw ko sa mandu. Para sa'yo, ang loto na to. Ito po si Manny Pacganern para ngayong Pasko. Magpunta na at mag-shopping. Shopping 11-11. Big Christmas sale. Senador, mayong buntag ni Maria o mayong pag-tayog sa imong kabuntagon. Ay, grabe talaga yung- Ako'y linog karon lang yung buntag. Ganyan, alas 4 ba to? Alas 5? Alas 4 kanina doon sa may Oriental. Davao Oriental, no? Oo, sa may Manay. Ay, naku, grabe talaga ang paglinog ngayon sa ating hinauyog na yun ang atong kalibutan. Mga lagi, no? Tapos kagabi, ay, naku, nandun ako sa kwarto. Grabing uyog-uyog doon sa ay, grabe talaga itong Lodi ko. Oh, pagpakita ka dito, Lodi. Ah, Si DJ Sweetheart, galing sa Thailand. Oh. nag-expect ko ba? Bila kong tambal bito ka ng pag-remedyo. Ay! Oh my. Ang itsura, manggod. Ayaw. Ay, thank you. Ang English ko ng remedyo ko kay remedy. Remedy, ba? oh. Remedy sa imo bitang sakit sa tiil. Oo, remedy sa mga arthritis, rayuma, remedy ang. Thank you very much sa DJ Sweetheart, kamsaham ni DJ Sweetheart sa iyang galing og Thailand na ko. Ref magnet, no? Makakabutang na ako dito sa rip ko. Ang rip ko. Kuya man imong ref magnet DJ Sweetheart kay naman diri akong motor nga karaan. Asa. Ang motor na ko katulo ang ligid. Tama yun. Ayun tala, oh. Nandito na, oh. Motor na ko. Dito. Yan tawag yan na kay Tok Tok. Tok-tok. Tok, Ato diri kay ang tawag na kay bao-bao. Bao-bao. Bao-bao ang tawag sa tuwa diri. Pero kuan na siya kaning tri-wheeler. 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 Na diri sa kuning elepante nga tri-wheeler. Oo. Uy. Indot ni gat. Salamat di Sweetheart, mahalon gyud ni ba? Mahalong talaga Mahalon ito. ni yun. Gini mga kapin kong kulang gini no, mga kapamilya. Kapin kong kulang. Mupilit paghani nga.
O pilit yan pag Sa may ano bakal, sa eh. sarip yan, sarip. Pilit. Pumilit. Pumilit. Ayan, pilit yan. Pilit gid ay no. Ayun, thank you very much. Ay, grabe. Suspended ang klase, Kuya Cardo. Nabasa mo yun sa MOA Davao? Yes, na-suspend Na-share ko yun sa MOA Davao ang mga latest information, pati ang paglinog kagabi, pati yung mga panghitabo sa kadalanan na live video ng TV Patrol Southern Mindanao, yung nagdinagana yung mga tao sa Turil. Grabe talaga. Wala namang ano dyan, wala tayong dapat i-blame. Yes. Actually, yun ang pinaka safety yun. Instinct na eh. Instinct yung kahit wala magsagit doon ng tsunami, grabe ka kusog ang pagtayog, atras talaga ang sapa diyan. Pero walang nagsabi na yung iba kasi pag ang instinct nila ni atras na din ang dagat. Mo gid. Oo, mao na nakuratan ang dito sa baybay, di dagan na lang galit basi wa gyud ni tan-aw sa baybay nga ni atras pag yun ang dagat kay pag interview. Ni atras ang dagat. Niingon na mo silingan, ni atras ang dagat. Wala sila kakita gyud ni atras ang dagat. Wala kita. Oo, Pero yeah. gabi ang nahitabo sa mo dito gabi kay nag-basketball kami sa playa gabi Oo. Tingnan nga na-meet na mga bag to mga nanay gipangkugos ng mga anak nanagan na naghilak. Nagilak na di naganay nang naka diri sa Shrine Hills. Ingon nga, sir ni ko nang dagat sir ni. Ni atras. Ni atras ng dagat. Oo. Apo ko nito dai katong niingon pud nga lalaki ni atras naman pud ang buhok. Katoy klaro nga naigog tsunami. Nakauban mo ginako sa basketball gabi si Inday Tanini. Atras mo ng buhok Kato na gito, lutay na gito. Why tsunami na igo ato? Nalutay to. Alam ko nga Tanini gabi nga, day, kanya-kanya sa taday ha. Bahala ka kaasa ka padong. Ay, grabe talaga. Pero grabe yung trending talaga sa social media kagabi ang pagtayog ng linog, yung iba gi-interview diri sa Shrine Hills. Di ba? Nag-live ka, nagsakyanan ka na. Katong live na ko diri na dapat ni connect sa may simbahan unahan pero ang gikan gyud sa Kanto Shrine sabungan padulong diri sa may kanang overview diha kung may bitaw murag kuan diha day murag kanang arko diha ng unahan. Diha ang piti ka daghang tao. Grabe daghang tao gabi lagi niya. Lisod ko agi may gani pod kinauna-una po ko kay nag-Alpha Homes ko ni agi. Wala ko kinibitang Matina Crossing. Kaya diba? kung Matina Crossing ko, apetin ang trapika pag abot diri sa shrine kaya mga tao gahapon wala na helmet tay. Wala na helmet sakay tay. sa pick-up likod hala. Di ba? Ikaw gani di dagang kay way chinilas do. Akong manawagan di ko sa mga taga Matina up tayo barangay hall ha. Nabili na akong chinilas na gabi. Inipon mo gud si kuan ba si Ken Rigner atong driver ba? Dagan-dagan ko siya kaya ha. Buhi-buhi ko na basta yung araw. Eh ko nga, wato na ko ano siya, ang speaker. ang mic. Ang driver isunod sa imong sakyan. Alam mo, akong chinilas ano nang nabilin. Maganda sana ma-video yun, makita natin ang reaction. Marami siguro naratol. Marami siguro kabalo asa mo dagan. Pero Ay, sa grabe talaga. talaga. John, nabilin gid akong chinilas sa playa gyud. Kasi ganun talaga yan, pag makukulbaan ka. Ay, kulbaan ko kay Yun. sa bagay kung magpananglit na mag-tsunami, murutaw ra man gyud pud noong ko. Wala yung problema. Kay pagtaas ang balod, naman ka sa tuktok. Mura makagbuya. Pero siyempre, di gina to ikalikay Senador Manning makulbaan gyud ang mga tao kay kani lagi magpanik ta kay nalagi na kung magud ta kaning na natuto naman gud ta. Mga na-learn ta atong Yolanda ba nga atong sa Yolanda magud sa una nga wa mo nag-expect abi naghangin lang. Abi lang na karang kusog lang na hangin na ni storm surge na ay. Ni ato ding dagat day ni aksyon ba dito atras Atras. ni sulod og balik niya ni sulod na gyud dito sa ilang town proper sa Tacloban mo na nga ang impact kasi mubira ang tubig pa kuan mo nang muhunas. Pag humunas na yan, makukulbaan ka kasi ang balik ana kusog na kay nga balod. Mao. So sa dihang lisod kay mga kapamilya no nga di gid tabod maminaw sa mga pahimangno. Botong ingon ni Mayor Ganias TV sa may buntag nga kitang tanan magid karon ana mo kitay social media.
ayun yung i-follow ng mga di importanteng tao, i-follow ninyo ang Legit. na mga Oo. government agencies nga kuha na ning emergency sa manang Oo. 911, Oo. kanang public safety, Mga disaster risk reduction, mga mga city TM Oo. kanang mga pages ba sa og city mga government. mga government na kuan, City of Davao na page kasi hindi yan mag-post ng mga fake news. Yes. Yung iba pataka lang nakadungog lang na ni atras ang dagat pero tingnan wa nakalimot sila mo nang mag-upload taon niya kay ni nagpag-upload nidagan siya apil ng mataga-turil nanagan sila dito sa Idim ipag-upload niya kay pagbalik niya wa na yang TV o grip kay abri ang balay nidagan na daw siya iyaha kay nanagan niyang silingan bantang kay kawatan. Sana pa unay tsunami na po'y Oo, kawatan. kung na tsunami, pagkakataon sa kawatan, nga daghan kay makuha sa kawatan, kaya wa may tawo. Gini po mga kawatan po, bag tsunami gini pananglitan ngali kamo gyud una maanod ba. Oo, ang mga kawatan, pag-ingon, ang kawatan naman po ni Syagit. Tsunami! Donagan ang mga tao doon sa Turilo, nagkaratul-ratul, dagan, bahalag ma. Ano sila, mabalik pa ng kwarta o kaning katigayunan, pero ang kinabuhi dili na. Pero nagbasol-basol, gyapon siya. Okay, Kaya pag uli, wa nang rip, wa na ang TV. Pati rice cooker, gidaginot. Inutang bagid do. Inutang pag ito sa Turko. Inutang. Wa pag ito na impas. Dirata. Pamilya. Kay mo tuo man rayon og karing kuan. Wa may problema na ganon. Safety gud. Pero, Safety gud, safety gud. prangka po ng balay, oy. Pati iron, idagan ko. Kaya ingon ang iro nga malumos, mumuguan Kaya dumaga lang iro, pati ang tagiya. Pati ang hero, nakulbaan po tong hero Nakul paano yun, sigaw gumata sa iro. Nasa mo ning iro ko siya. Pati Pati, ito atong mga hero nga gihiktan ba niya? Oo, Yung gibiyaan. biyaan ang mga iro. Grabe talaga, di naganay, muragog na ay, ko nanaka agad sila. Katawa Ganon. Julius Oh. kaya ano yung kasama ba? Oh. Kung mag-disaster ko na yung pangbakay, mara dyan kong biyaan. Naguna-unang gawa. Nagandagan mo si Julius ang iya, kay, siyempre, katakutan, gud. Julius, kataas siya nga. Asa ko, nagulo na magkagawa sa biyaan. Mao na dira niyo makita kay kanang panahon gani nga nanay mga disaster o mga paghitabo kaugalingon ra gyud mo mahuna-hunaan halag mga matay mo na sa ako mabuhi ko. Yan, sige, alam si ate. So, Asa, yung ko gibiyaan. Si Idi po, Oo. Idi ba Ano po? Para mo si Idi, Oo. para bitong kanang nakakita, bitong kanang siksik kayo. Oo. Siya rin nabili sa court, yung marag natulala. Ano siya observe pa niya ano nanagan man to. Ano Alam siguro isa siya. kanong nanagan mo na sila niya, siya na rin Oo. nabili nito. Paspas ra ba kay makadagan? Kabalo mo pag may mga ingana linog, ang mga tao baski mga bugat na butang, Ay, oo. maaalsa nila yan kasi ano ano yan, stamina, di ba? Rush, Kuha na ka na senador, kining adrenaline. adrenaline rush, stamina. Stamina. Kalayon. Stamina. Kung na nag-gym. Stamina. Adrenaline pala yun. Ayun, din na ganay. Pero lesson learn yan, pinaka-importante talaga, maminaw talaga tayo sa legit. At saka, before tayo mag-post sa Facebook, think before you click. Dahil pwedeng magkapanik yan. Ay, oo. Mag-post ka dyan na, ay, naaday tsunami ning atras na yung dagat. Siyempre, ang makakita, ang una-una, uy, anong mukaan pa magkumudagan na lang ko ani kay matras ng dagat. Kasi baka may dako na yung balod. Nako, uy, grabe talaga. Kinadinaganay talaga yun. Alam mo, green joke ka na ba? Anong green joke yan? Ilan ako mahiwan na. Ay, wag na yan. Alam ko na yan. Tana ang bata ba? Tay, asaman ka ng tsunami, tay? Ano sabi? Ano po tatay? Ay, ambot apo wad ko kahibaw. May ko kahibaw, sige ka na ako ay nagmudak ko.
Ay, ano pala ang ano na liter sindir natin dyan? Ay, wala pa si Tracy. Wala mo ng liter sindir kasi mayroon tayong ano dyan, update sa... Gigamit daw ni Tracy ang jet ski sa rescue. Kagahapon, grabe yung pag-post ni Ate Prissy. Oo. Dagang kay siyang naluwas kagahapon. Dagang pa siya Oo. ibang sampit yung mga Santos. Apil gini si Judian eh. Ang kinalas niya gisampit nga Santos, si Judian Santos. At siya Judian Santos, panabangi. Pag pinakalas yun, ano siya kay ipadala ko, ay, si Charo Santos. Ipa-MMK daw niya. Pati gini si Billy Joe Santos. Ay, naapil? naapil. Pati si Jimmy Santos. Tanan Santos gisampit na kay makasampit na bitag mga Ay, bitaw. Santos kung naay mga katalagman. Mao gina- Pero gahawa hayahay ang kinabuhi, wala lagi. Wala gyud. Way simba-simba. Pray kita always mga pamilya ha. Kada mo kumedya-kumedya lang ni pero tubaan gyud pud miya ni Well, kapil. boy, tinuod yan kasi ang Ligid lalim no nga kuan. Actually na video dito nga gi-send sa tuwa no gikan sa grabe. ato mga netizens dito sa mga nagreang lugar no na katong butika dito na mall dito. Oo. Ug napagi nitabo sa Jensan kagabi no nga nasunog pud sa kadakong mall dito. oy, grabe, oy. Luoy pud nabi ako kaila dito nga nagtrabaho dito po. Naog daw na daw tanan. Pero ato sang sutaon ko tinuod no kay Wa pa ko kahibaw diri kung sa gining latest diri no sa ato ang balita rong buntaga. kasi paspas pagkuyanap ng ano ng kalayo doon. Grabe nagdinagaday din ang mga tao doon. Mao gyud na lisod kayo Naratol. lisod kayo mga kapamilya nga kana bitawng na mga disaster nga magdungan-dungan. Oo. Di gid nato makuantanan ba di gid pud nato ma-accommodate ng mga kuan pero sige lang atong gipaningkamutan man pud sa mga otoridad mga kapamilya nga masulbad gyud no gipang check karon ang mga eskwelahan especially mga eskwelahan kay sa Digo City Senador Manny ang usa ka eskwelahan sa college dito guba gyud. Guba, Di man oo. tanan noon pero grabe ang crack. Nagda-damage talaga yun. Kaya nga, walang pasok. Gi-announce ni Mayor Sara Duterte kasi ipa-check yung mga eskwelahan, ipa-check yung mga tulunghaan, baka may mga crack yan tapos ang eskwela baka mahugno. Kaya walang klase. Legit yun, walang klase talaga. Walay klase ron pero giingon po ni Mayor ganiha nga ang mga taga-gobyerno walay kanang ingon nga break no tungod kay naamoy trabaho karon. May trabaho, basig mag-apil-apil po ni tagaw-gobyerno. naamoy Patingala trabaho. na lang tamingaw kang City Hall. I-apil lang dagon sa tsunami. Naay trabaho karon kay labi na gito mga kuan gid no mga ahensya sa gobyerno nga kinahanglan gyud mo trabaho kay moy mo check. Og sa mga taga City Hall also pod kay ang building dia medyo daan-daan na biya pod i-check po na nila dia no. Pero na may trabaho ron ha mga taga-gobyerno pati mga maestra og Tanang taga-iya sa meron. mga eskwelahan adto mo sa inyong mga eskwelahan. Ang mga estudyante lang gyud ang dili mo adto. Ayun, ay maraming salamat kay Cardo at atangan nila ang ating gapnod ngayon dahil ano yon, gikan sa atong liter sindir nga taga Toril. Fake news. Nga na fake news. Grabe gyud ang liter sindir si Tuna. Si Chuna. Si Tuna May. Yeah. Si Chuna og si May. Si Tuna og si May. Niyato sila Eden kay abin lang na dito ang arko ni Noah. Kaaw mo. Nanagan sila sa Eden kay abi lang dito to sila maluwas kay dadi to arka ni Noah. Kay grabe na daw bahang gunaw. Ano tingala gito nung problema mga taga City Timor, taga Bistoril kay usa mo pagdakop Traffic. ning payong-payo ng gawas man tanan. Paging payong-payong. Nato imigo na ko isa na lang kay duma na lang daw yung POP. Oo. Di na ko budak ko hala panagan mo. Wala na ka man ako pa ka nga perting daghana sa dakuponon. Unfair po kay sa uban gini madakpan. Balik kita ton kapton na mga pamilya. For life. Di na yun malalis! Grabe na Padayon ang paglanog-lanog sa atong kagusog! Kay matod pa sa pinakalabas! Di nakaulahi! Nga nagbagang resulta sa survey dire! Nikulang #1 Music Station sa KTP RRC Qatar Media Radio Survey! Ang MOR 101.1 #1 Music 안녕하세요. Station! Kumusta naman ya?
Maros Kuya Kado. Number one music station! Ug tungod ana! Ug tungod ana! Ug tungod ana! 1, 2, 3, go! Dagang salamat sa inyong Pinaskohan. Dagang salamat. Oh, 안녕하세요 mga kandeng. Okay naman da, okay na kayo. Kumusta naman? Amping mo ka na pananaw mo sa palita sa TV o sa radyo para layo mo sa katalagman. Number one music station. Kaya gikan Thailand o gikan sa Thailand. Siyaw. O village okay kayo. Sawadika! Sawadika! Kaya kaayo dito siya gikan sa Thailand. Sawadika! Kampon ka! Kampon ka! Dili ko kampon. Kampon ka! Kampon do ko sa